makikita niyo mamaya yung nakita kong bayawak na dumaan dito, bigla. Tapos papunta doon sa likod. Kaya tatashletin natin yung silong ng kwarto namin kasi doon sila namamalagi. Doon sila nangingitlog. Dito kasi sa amin guys, dati marami talagang bayawak dito. Lalo masukal. Minsan ang pumupunta na sila sa taas ng kwarto. Silong. Kaya hanap tayo ng bayawak kung nasan sila. Kumain ako. Minsan nandito lang sila. Nakasiksik. Ito yung likod ng bahay namin. May butas dito. Dito siya.